It's time for SPG. As in, super. Backganern. Secret. File. Ang cute ng balot. Jutes and Teddy. Hi, DJ Raki. Share ko lang ang kakaiba at nakakashoot na karanasan ko nung isang linggo, araw ng Miyerkules. Itago mo ko sa pangalang Beshi. Yung uso ngayon, yung bakit malungkot ang Beshi ko? Kasi walang kachat ang lola mo, ganern. By the way, avid fan mo ako, DJ Raki. Lagi akong may load para lagi kitang napapanood sa Facebook Live. Nabubuo ang araw ko pag nakikita na kita sa FB. Hindi ka kasi nakakasawang panoorin. Naks naman. At eto na nga, ang aking SPG. As in, super. Backganern. Secret. File. So eto na nga. Nitong mga nakaraang linggo, may nakilala ako sa Messenger. Nakalock ang profile niya. Kaya wala akong alam sa background niya. Halatang maraming itinatago. Sus, huwag ako. So okay lang kasi hindi naman ako interesado talagang kilalanin siya. Kaya okay na kami sa chat box. Itago natin siya sa pangalang Teddy. Nakita ko lang sa Messenger may nag-chat. So ako nung una, dead ma lang. Hindi kasi talaga ako mahilig makipag-chat. Lalo na sa mga hindi ko naman kilala. Ayoko kasi na nag-aaksaya ng panahon. Kaya wapakels talaga ako sa mga utaw na walang ambag sa buhay ko. Ewan ko ba? Tamad talaga akong kumilala ng mga utaw. 41 years old pa lang naman ako. Pero may asim pa. Kilikili ko lang ang walang asim, promise. Kahit tumira ka pa rito, wala kang maamoy na alimuom at walang amoy mandirigma. Anyway, eto na nga. Naging magka-chat kami ni Teddy. Simula nang magkakilala kami sa Messenger. Nakakamiss din pala na may ka-talking stage. Or should I say, na-miss kong kumirengking. Kala ko kasi, naubusan na ako ng landi sa katawan. Ihi na lang kasi ang nagpapakilig sa akin. Maiba lang ba ang pakiramdam? Nakaka-stress din kasi ang puro trabaho. Tapos once a month lang day off. Kaya nakaka-stress din ang walang kacharot with harot. As in, chat with harot. Parang hi hello lang kami nung una tapos ang tagal bago ko pa na-replyan. Ganun kasi ako pag hindi ako interesado. Unlike pag bet na bet ko, typing pa lang, type na kita. Charot with harot. Fast forward, nagkataon nung araw na nag-chat si Teddy, wala akong masyadong ginagawa sa trabaho. Actually, nakaabang ako sa programa mo noon, DJ Raki, kasi malapit nang mag-alas 3. Kaso, napasarap ang usapan namin ni Teddy dahil nagtanungan kami kung paano niya ako nakita sa social media at napamessage sa akin. Hanggang sa oras na ng programa mo, magka-chat pa rin kami.
And sorry to say, DJ Rocky, hindi ako nakapakinig nung araw na yun. Sorry na. Love you, Basa Princess. Bawi na lang sa next life. At dahil nasa exciting part na topic na kami ni Teddy, nagkaroon pa kami ng fast talk. Lights on, lights off. Mga ganun ba? At ang loko, ganun pala ang gustong-gusto na pinag-uusapan. So dahil bored ako, that time naaliw na rin akong makipag-eme-eme sa chat. Inamin niya na kaya siya naging interesado sa akin ay dahil natutuwa raw siya sa nakita niya na comment ko. Tinanong ko siya kung anong comment ko. Yun daw, sa una masakit, sa huli, masasarapan ka na. At dahil lang doon, naging interesado raw siya. Na-impress daw siya. Kaya sure ako na mael si Teddy. As in, malambing. Sagot ko naman, ganun lang talaga ako humanash. Kalahati doon, mema. Kalahati ng mga comment ko, charot-charot lang kasi gusto ko lang magpatawa. So fast forward, eto na nga ang exciting part. Dumating kami sa usapan na parang gusto niyang magpakita. Magpakita ako ng perlas ng silanganan. Picturean ko raw at isend sa kanya. O diba nakakaloka? Wala tuloy ako kaantok-antok ng mga oras na iyon. Kumbaga yung utak ko nun parang pula napunta sa berde. Nag-send kasi siya ng picture niya. Kahit 50 years old na siya, parang ang sarap. As in, talap-talap. Joke! Sa madaling salita, sinakyan ko lang ang trip niya. Kaya nag-dare kami. Sabi ko sa sarili ko, bago ako mag-picture ng talahib. Bago ako mag-picture ng talahib at rosas ko. Ikaw muna mag-send ng balot mo. At nagulat ako kasi ganadong-ganado talagang lolo nyo. Parang nakalimutan niya na nasa trabaho siya. So, nagmamadali siyang pumunta ng banyo para picturean yung balot niya. Uy! So, ako naman, nagkunwaring pupunta rin ng CR. Pero ang totoo, hindi ako umalis ng upuan ko dahil natatawa lang ako sa kanya noon. Akala niya yata, makakaisa siya. Wais to, no? Sabi ko lang, pink ang kulay ng panty ko. Sabi ko, kulay pink lang yung kulay ng panty ko. Pero ang totoo, wala talaga. Joke lang. So, ayun na nga. Boredom strikes ang lola nyo, kaya go with the flow lang sa chat box. Ang daming fast talk na naganap na rated SPG, kaya patnubay na magulang ang kailangan. Hanggang sa nag-send na nga siya ng picture. Kabado nga ako nun kasi hindi ko alam ang mararamdaman ko pag nakita ko na ang balot niya na pwedeng nakabalot. So, nang open ko na ang picture, kitang-kita ko agad ang balot niya na may nakaturok na hotdog. What? Hotdog? Unang tingin. Para akong naligaw sa kagubatan. Matalahib. Maniwala kayo at sa hindi, dinilit ko agad ang picture dahil hindi ko kinaya yung nakita kong balot na para bang Jutes and Teddy. Cute size or bite size. Ganun pa ba naniniwala din ako sa kasabihang size doesn't matter
performance. At ayun nga, nadismaya si Teddy dahil hindi ako tumupad sa usapan. Hindi ako nag-send ng selfie ng perlas ng silanganan. Hindi ko kasi talaga bisyo yun. Ang bisyo ko talaga ay makinig lang araw-araw sa'yo, Basa Princess. Kaya panawagan ko sa mga kabisyo natin, huwag niyo akong tularan. Kung bored kayo, bumili na lang kayo ng secret file book ni DJ Rocky at yun na lang ang basahin nyo para iwas boredom. Sigurado may inspire pa kayo. At para naman kay Terry, bago ka mambabae, sure mo muna na may maipagmamalaki ka. Charot with harot. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Beshi. At ito, ang aking SPG. As in, super. Back ganun. Secret. Fun.